Good morning. Maglalaba ako. Kaya maingay yung ating good morning mga ka-tricycle viewers. Maglalaba po ako. Muna ako ng malunggay tea. Dami kong labahin. 2 linggo. Yung handa nga, hindi ko pa na sabay. Handa. Panis lang yan ang mga lalabahan ko. Towel muna. Mamaya na yung kortina. May babrasin ako na kortina. Ayan. Gamit muna sa towel.
Lagi yung mga subscribers ko. Lagi salamat.
forever. God bless.